Malubha na nga ang karamdaman ni Chris Aquino, binabatikos pa rin ng husto ng ilang mga netizens na bashers niya. Bakit kaya? Alamin sa videong ito para malaman nyo. Dito lang sa Get In Touch. Usap-usapan pa rin hanggang ngayon ang Queen of All Media na si Chris Aquino matapos itong magbigay ng update sa kanyang kalusugan June 30, 2022. Kasalukuyang nasa Amerika ang Queen of All Media kasama ang kanyang dalawang anak na sina Josh at Bim pati na rin ang kanilang mga pinagkakatiwalaang team. Ayon sa kanyang update, ay nagpositibo silang mag-iina sa COVID-19 kung saan ang panganay na si Josh ang unang tinamaan. Kapansin-pansin rin ang pagpayat ni Chris, ngunit may mga netizens na mas piniling mang nega. At sa halip na ipagdasal ito, ay binatikos ang TV host-actress dahil sa suot nitong pearl necklace. Agad naman itong nilinaw ng isa sa kanyang mga kaibigan at talent manager na si Lolit Solis. Marami ang nag doon sa suot ni Chris Aquino na pearl necklace, salbe akala ng iba bakit may sakit na nakasuot si Pearl's pa nagamit sa loob ng bahay hindi nila alam na may feng shui na nagsabi kay Chris Aquino na panlaban sa sakit at mga negativity sa buhay ang alahas na perlas sa adnya Pagpapatuloy pa ni Lolit dahil ang pearl lang daw ang jewelry na buhay o may life kaya ito lang ang pwedeng observer ng ating katawan. Kaya dahil naniniwala dito si Chris ay lagi siyang may suot na isang pearl jewelry araw-araw be it necklace, ring, pendant o bracelet pagpapatuloy niya. Si Chris talaga believer ng mga shui at oriental medication kaya naman traditional ang kanyang mga paniniwala. Maganda nga na lahat ng sinasabi sa kanya tungkol sa medical procedures o bagay ginagawa niya at sinusunod. Dagdag pa ni Lolit sa separate post rin ng talent manager ay ibinahagi nito ang lubusang pagpayat ng kaibigan. Sobra naman iyon pagkapayat ni Chris Aquino sa mga photos na lumabas lately, salve. Talaga siguro hindi nakayanan ng katawan niya ang pinagdadaanan niyang sakit. Dagdag pa na nagka-COVID silang mag-iinan nila ni Joshua at Bimbi. Talagang parang nagkasabay-sabay ang pagsubok sa pamilya Aquino, kaya naman talagang kailangan nila ang dagdag na dasal. Idagdag mo pang nasa US sila, malayo sa malalapit na mahal nila na madaling matulungan sila kung sakali ani Lolit. Hiling naman niya na sana ay malagpasan ng pamilya Aquino ang lahat ng pagsubok na pinagdaraanan ng mga ito. Sana naman bumuti na ang kalagayan nila ni Chris, Joshua at Bimbi. Malagpasan sana nila lahat ito. Emotionally makayanan sana ni Chris dahil as a mother talaga iisipin mong mas mabuti pang ikaw ang may sakit Huwag lang ang mga anak mo. Just be strong, Chris, fighting. Basta all prayers for the Aquino, Chris, Joshua, and Bimbi, gagaling sila. At magiging healthy dahil marami ang nagmamahal sa kanila. More prayers please, say ni Lolit. Mula kay Shika, Mahilig si Chris sa mga superstitious belief at feng shui and I think she assumed that jewelry is a healing gem and please be reminded dapat ang faith at belief natin when in terms of healing is only unto Jesus No other things God is against to any idolatry and belief. He said that faith to God has made us healed. So I pray that Chris will totally open her heart for Jesus, surrender to God and have faith and so she will be healed. Sinagot naman ni at Anita ang si at Shika at sinabi niyang nakita niya ng personal si Chris sa Baclaran Church dati. Ania at Shika As we all know, the family of Chris is solid Romano Catholico and they are prayerful. She always prays her rosary to our Mary every day, even before she was in sick. Maybe some thinking about that, but as you all know, I encounter Chris one time that I dropped by to Baclaran church at the middle of the night, was sitting and praying, holding her rosary and looking to Mother of Perpetual will help when she was standing i greet her hello chris she replied hello too and asked me are you going here Two on this hour of the night i said no miss chris i just came home late since the church is still open i dropped by it too and she responded me again that this hour is the best time to pray because god will listen you all the way very pleasant to talk to her and calling me by nanai take care Natulala ako. She had no makeup at all. I am really sad about what is happening to her now. I'm praying she will be going to cope her sickness the soonest as possible. Praying for you, Chris Aquino, and get well soon. Sana nga ay gumaling na si Chris Aquino. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang i button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang isyo. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito kung gusto nyo ng mga...